Karon ato ng sugdan ang BizTalk kauban akong partner Cecil Kibod Castro. Sil. Thank you, partner Nico. Mga kapuso, good morning. Kanatong tanan, daghang salamat nga nakatutok na usab mo sa GMA Regional TV Live ug nahimo naming kabahin sa inyuhang morning routine matag buntag. Mga kapuso, daghang salamat. Busa this morning, sugdan na nato. Dinhi sa BizTalk, let's talk about family. Kung unsa ka importante nga we spend quality time sa ato ang mga family members karon nga naka-stay at home kitang tanan o kaha naka-work from home. Let's hear from GMA Kapuso artist Andrea Torres og sa iyahang kasinatian kauban ang iyahang pamilya. Hi Ada, good morning and belated happy birthday. Thank you very much. Good morning. Ada, kumusta naman yung pag-birthday mo habang naka-quarantine? Ang daming relate dyan nagka-quarantine birthday ngayon. Oo, kakaiba talaga at naging memorable ang 30th birthday ko dahil nga quarantine. Pero alam mo, nakakatuwa kasi hindi ko in-expect yung ginawa sa akin ng mga kaibigan ko, ng mga fans ko. Talagang nagpadala sila dito sa bahay ng mga pagkain, mga cake. So, na-touch naman ako kasi talagang gusto nilang maramdaman ko na special ako that day. Kaya I'm very grateful at positive talaga yung mindset ko ngayong may bago akong chapter sa buhay ko. Ayan, happy birthday. Thank you. Ang saya naman. Nakita nga namin sa Instagram stories mo and of course your social media posts. And speaking of social media posts, you posted about your family, nakasama mo ngayon. And we understand, Andrea, that you are one of the busiest GMA artists that we have, from one major project to another. Di ka na uubusan ng trabaho. How are you maximizing your time now na nasa bahay ka and you get to spend it with your family 24/7? Actually, kasi kami ng parents ko, para kami yung best friends. So, ang dami talaga namin activities na nagagawa together. Nanonood kami ng mga movies, series, tapos talagang yung common area namin sa bahay, doon talaga kami madalas. We really bond. Kasi yun yung nawawala sa'yo kapag busy ka na eh. And after nito, for sure, syempre lahat back to work. So, yun, parang gusto ko lang talaga gamitin yung opportunity na mag-catch up, na pag-usapan yung mga bagay na hindi nyo usually ring napag-uusapan kapag marami nang nangyayari. You mentioned you're getting strength from each other. Di ba may family member tayo? You have a brother who has special needs? Like me, Yes. my brother, my Kuya Mark is also a special child. Paano mo na-explain? Oo. Wow, Hi, Kuya Mark. He's watching every angels morning. Yan. Oo, Oo nga. very lucky tayo to have them. Mm-mm. I know. Pero eto, I'm sure a lot of other people also, they have family members who have special needs. Ano yung mga activities na ginagawa niyo together with your brother? And of course, paano mo pinapa-understand sa kanya kung ano yung nangyayari ngayon with the current pandemic that we have? Actually, my brother kasi medyo severe yung kanya. So, hindi siya nakakasalita. Pero still, sinasabi ko pa rin sa kanya na ito yung nangyayari. Kasi I feel na naiintindihan niya pa rin ako in a way. Minsan kasi, nakikita ko tumutungo. Minsan nagre-respond siya. So, ang pinaka-adjustment namin kasi may routine siya, memorize na yung araw niya. So, alam niya na iikot namin siya. Mahilig siya yung nasa kotse lang siya, tapos iikot lang namin siya. Ngayon medyo limited na kasi syempre strict. Ayun, lagi lang namin siya sinisilip din para lang to make sure na okay siya, yung ganon. O ayan, let's talk about your other sibling, yung kapatid mo naman na babae. I understand, doktor siya, di ba? And malayo siya sa inyo for now, nasa stage siya. How is she doing? Actually, she's all alone. Kaya inaalalayan namin siya, lagi namin siya tinatawagan. Lagi kami nagvi-video call. Minsan nga, may ginagawa siyang paper. Naka-video call lang kami. Tapos parang every once in a while, parang pamusayin lang namin yung isa't isa. Pero yung feeling lang, syempre, na parang feeling mo may kasama ka. Part siya ng team na gumagawa talaga ng studies for COVID. So, na-publish na siya kasi meron siyang ginawang study about a machine that disinfects masks. So, very proud naman ako na kahit papano, kahit na may sacrifice siyang ginagawa doon, na nakikita mo nakakatulong din siya, di ba? Part siya ng something big na makakatulong sa ating lahat.
lahat. We talked about your family, especially your siblings and your parents. This time naman, let's talk about you and Derek Ramsey. Yan! Kumusta yung inyo? Parang LDR relationship nyo ngayon. Oo nga, parang lahat tayo ngayon naka-long distance relationship. Kami naman, tinitake advantage namin yung technology. Talagang nag-video call din kami para mag-workout together. Nag-yoga na rin kami, nag-meditate na rin kami together. Tapos, nagpa-pray din kami together. I remember no Holy Week, nag-Stations of the Cross kami ng sabay. Tapos, nag-grocery rin kami ng sabay. So, lahat na activities, basta kung pwede naming isama yung isa't isa, ginagawa namin. Nagtatawagan talaga kami, nag-updatean. Pati mga photos, pati yung family niya, nagsisendan din kami ng mga photos, yung mga naluluto namin. So, at least na-prove naming dalawa na kahit na mahirap yung sitwasyon, parang kaya pa rin, kaya natin gawing warm yung pakiramdam. During this time, ano yung mga characteristics ni Venus na pwede nating i-apply sa current crisis natin ngayon? Actually, si Venus yung favorite ko talaga. Isa sa mga favorite kong nagawang characters. Kaya tuwang-tuwa ako nung pinalabas nila ulit. I think si Venus kasi, madiskarte siyang tao. Strong woman siya at madiskarte siya. Talagang pag-aaralan niya kung ano man yung mabigay na challenge sa kanya, pag-aaralan niya yun para, alam mo yun, para malagpasan niya. So I think yun yung pwede natin makuha sa kanya na kahit na sobrang hirap itong nangyayari ngayon, may solusyon palagi. Laban ka lang. I'm sure may mga times na parang feeling mo, gusto mo na mag-give up o ang hirap, pero okay lang yun, damahin mo ng konti. Pero at the end of the day, you should choose to fight. Move forward ka lang. Thank you so much, Andrea, for joining us this morning sa GMA Regional TV Live. Maraming salamat din. Ingat po kayo. Ingat. Yes. Ingat, and Andrea. stay See you soon. positive. And that was Andrea Torres, mga kapuso. Ug sama sa iyang di paambit ka nato baguhay lang, ang pamilya gayud maoy top priority nato. Taliwa ni ining krisis nga ato ang nasinati karon. Busa, have a positive mindset lang mga kapuso. And of course, time sa inyong mga family members. Give them a call. Kamustahon lang sila kung kumusta ang ilahang kahimtang aron usab maibanan ang ilahang kalaay karong panahon na. Busa mga kapuso, more Biz Talk pa din hilang sa GMA Regional TV Live.